Hello everyone! Welcome to Master Che. Nasa kalagitnaan na po tayo agad ng June. Ang bilis po talaga ng panahon. Pero dahil ang iba naman sa atin stay at home pa rin, pwede pa tayong mag-aral, magluto, or mag-bake, kagaya ng gagawin natin ngayon. Before that, please don't forget to subscribe to my channel. Ngayon po, isi-share ko sa inyo ang aking recipe ng chocolate oatmeal cookies. Napakadali lang po nito at napakasarap. Narito po ang ating mga kailangan. Kailangan po natin ng 1 cup ng butter, 1½ cup sugar, 1 cup brown sugar, 2 eggs, 1½ cup ng all-purpose flour, 1 teaspoon baking soda, half cup ng cocoa powder, half teaspoon salt, 3 cups quick cooking oats, and half cup ng chocolate chips. Ang una po natin gagawin ay sisip muna natin ang ating flour para po pino siya. Sip lang po natin. Yan, tapos ilalagay na natin ang ating baking soda at ang ating salt. Ngayon, ilalagay na natin ang ating butter sa mixer. Yung 1 cup butter. Ibibit lang natin siya. Tapos, isusunod natin ang ating sugar. Kailangan po, konti-konti lang ang lagay natin para ma-mix siya maigi. Dali lang naman to. Mix lang tayo ng mix. Ngayon, sunod natin ang ating brown sugar. Ngayon, lalagay na natin ang ating egg. Taas ko lang para maayos ang aking paglagay. Sunod na natin ang ating cocoa powder. Then, ang ating flour. Dahan-dahan lang ang paglagay para ma-mix ng maayos. Sunod na natin ang ating oats. And last, ang ating chocolate chips. Kung naaamoy nyo lang siya, ang bango-bango. Pero mga konting bit pa, okay na siya. Okay, habang umiikot pa siya, lalagay na natin siya sa ating tray. Nag-whisk ko na po ang ating tray para hindi lang didikit ang ating cookies. Tapos ganito lang po ang ano natin, ng scoop yan. Ganyan lang kalaki para po hindi siya masyadong malaki. I-bake lang natin siya ng 11 to 12 minutes. Napakadali lang po nito at napakasarap po nitong cookies na to. Sa isang recipe po, makakagawa kayo ng 48 pieces. Pwede pong more kung mas maliit ang gagawin ninyo. Pero sa akin, tamang-tama lang po yung ganito kalaki. Yan, ganyan lang po. Yan, lagay na po natin siya sa oven. 350 Fahrenheit po ang ating temperature ng ating oven. Lalagay na po natin ang ating cookies. Babalikan po natin siya. A few moments later. Okay, hanguin na po natin ang ating oatmeal cookies. Chocolate oatmeal cookies. Kaya napakaganda niya po at napakasarap. At napakadali lang niyang gawin. Mamaya po titikman na natin siya. Sa isang recipe po, kagaya nga po ng sabi ko, 48 pieces po ang magagawa nyo.
Pwede siya sa pang-snacks ng mga bata, merienda. Ganyan lang po. Napakasimple lang. Okay guys, ito na ang ating chocolate oatmeal cookies. Tignan nyo, ang dami-dami nating nagawa sa isang recipe. Tikman na po natin siya. Yan, tignan nyo po yung loob niya. Sarap! Ano po niya, chewy and tamang-tama lang po yung tamis niya. Sana po, i-try nyo siya ulit sa inyong mga bahay. And please, don't forget to like and subscribe. And don't forget to click the notification bell para po pagka may bagong video, mai-inform po kayo. Thank you so much guys. God bless you. See you next time.